Yun na mapagpalang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang W sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi Sa mampanig ng mundo, mapagpalang araw po sa ating lahat Ako po muli sa taong gala sa araw na itong mga idol ay magbigay lang po tayo ng reaksyon Dito po sa sitwasyon ni Kian Kung ating pong matatandaan mga idol, uh, ito pong si Kian ay biglang sumulpot Kila kabisnes dahil din po sa naimbitahan sila sa birthday. At dito nga po, uh, may part dito sa video mga idol na talagang nag-uusap sila ni Kabusiness. At habang nag-uusap sila ni Kabusiness ay uh, parang aligaga, ano? hindi man niya direktang masabi. Pero at least nasabi niyang humihingi siya ng panibagong tsansa uh, para tulungan sila ni Kabusiness. Okay. Sa ganitong pagkakataon mga idol, balikan lang natin ang mga senaryo nung mga nagdaan. Ito po kasi si Kian at ang kanyang asawa ay matagal nang tinutulungan nila ka-business. At kung inyong pong matatandaan, habang tinutulungan sila ay binabalik-balikan ni ka-business. Mga ilang ulit na po silang natulungan. Until binigyan sila ng kabuhayan, tindahan doon nung... Bananak yung mga idol, di po ba naalala ninyo? At ipinakita pa nga ni Kabisnis kung paano ang gagawin. Tinuruan sila kung paano dumiskarte, naglalakaw sila. Pero hindi po nagawa nila kian at umalis sila. Dito po mga idol, tila masama pa rin ang loob nila noon kay Kabusiness. Ito po ang mga senaryong uh, na naiwan sa marka ng mga followers at ngayon ay ito nagbabalik si Kian at humihingi ng panibagong tulong. Okay, sa ganitong sitwasyon mga idol, minabasa ko ang comment section, marami ang tutol. Ang sabi ng iilan, tama na ka-business, uh, huwag kang magpadala sa paiyak-iyak. Marami ng mga tulong ang ibinigay mo sa kanila na nasayang. Pero para sa akin, si ka ang magde-decide sa bagay na yan. Kasi alam nyo po mga idol, ito lang po naman ang akin, ano, alam natin na ang ka po ay sobrang napaka taba ng puso, lalo na kung nakikita na niyang umiiyak. Napakalambot po ng puso ni ka eh. At dahil nga po sa lambot ng puso ito, minsan dito siya napapasok na ang iba ay naaabuso siya. Pero sa ganitong sitwasyon, si ka-business ang magdi Sa akin lamang, uh, as a part of advice, payo mga idol, para kay ka-business, kung sakali man, kung sakaling bibigyan na ng pagkakataon, tatanggapin niya ang pagkakataon na bigyan ng panibagong pag-asa itong sila Kian, I think kailangan pag-usapan, kausapin si Kian at ang kanyang asawa. At kung ano man ang pinakamagandang plano para sa kanila. Kasi parang sari-sari store Kung titingnan po natin kasi ang sari-sari store mga idol. Medyo ano po, medyo mahirap po ano, medyo napakahirap po ng uh, sitwasyon. Ano po sa ganitong pagkakataon kasi, una, uh, ang sari-sari store katagalan na uubos nauubos din. Ngayon, ang pinakamaganda siguro na punto kung sari-sari store man niya na, ito payo ko lang kay Gayan. Kung sakaling magkakaroon ng pagkakataon na mabigyan sila, hindi ko pinangungunahan dito sila ka-business, ano po. Pero ito po in advance uh, advice kung sakaling mabibigyan sila, ano po, hindi ko pinangungunahan dito. Kung sari-sari store man lang mga idol, at sino man na may sari-sari store ang pinaka-importante sa sari-sari store, hindi mo gagalawin yan. Kung kukuha ka man dyan bilang consumption, pansariling consumption, ipagpalagay mo pa rin ang sarili mo bilang consumer ng sari-sari store. Ano po ang ibig sabihin? Pwede kang kumuha pero kung wala kang pambayad, ilista mo kung ano po ang kinuha mo. At kapag nagkaroon ka na ng ipon, bayaran mo yung sari-sari, yung kinuha mong item sa sari-sari store mo. Parang umutang ka lang. Ang pinakamaganda rito, instead na uutang ka sa iba at sila yung tutubo, ikaw pa rin. Babayaran mo kung magkano po yung kinuha mo. Bakit? Kasi kailangan mong e yung nawala. At kung ito ay gagawin mo, masisiguro akong tatakbo ng maayos at lalago ang iyong sari-sari Pero kung dito pa lang, lahat ng pangangailangan mo sa bahay ay dito mo kukunin, mababangkrap ka. Bakit? Maliit lang naman ang kita ng sari-sari store. So, ibig sabihin, mas malaki yung ilalabas na konsumo para sa pamilya mo kaysa kikitain mo. Pagdating ng araw, mababangkrap ka. Yun ang kadalasan. Kami po mga idol ay nagsari-sari store. At ito po ang policy na ina ko. Itinuro din lang ito ng isa kong kaibigan. So sa bawat kumukuha kami, ultimo mantika condiments, ano pa man yan, pinakamaliit man, nakalista yan. At pagdating ng katapusan, titingnan ko, tatanungin ko si Mrs. Magkano yung nakuha namin, i e replenish namin yan. Ipara e pambili ng panibagong pangtinda. At dahil dyan, mapapalago mo ang iyong sari-sari store. So ito po yung ipapayo natin ano kay Kilakian. Pangalawa, kung sakali man ipahalagahan nila ang tulong na ibinibigay sa kanila ng sinumang tao. Kasi kaya sila tinulungan dahil gusto silang makaangat sa buhay. Hindi yung parang ibabali wala mo lang. And pangatlo, magpasakop ka sa taong tumulong sa iyo. Ano mang desisyon at advice dapat pakingjan? Hindi yung tila ikaw pang magagalit. Hindi yung tila ilalabas pa na nanghihimasok pa sa iyo sa buhay mo itong mga taong tumutulong sa iyo. And I don't believe mga idol sa sitwasyong ito nang tinitingnan ko si Kia. Sana totoo, totoo na marami siyang aral na napulot doon sa mga pangyayari niyon. And that is the reason why na naglakas siya ng loob na humingi ng panibagong pagkakataon. Kasi kung totoo siya sa ganitong sitwasyon, makakatulong yan sa motivation niya para maitama ang kanyang mali and at the same time, mapalago niya ang anumang tulong na ibibigay, mapahalagahan niya. Kaya lang, hindi tayo sigurado dito kasi hindi sila kumpleto eh. Wala nga yung asawa niya eh. At tanto mga idol, sa lahat ng kwento, yung asawa niya ang problema dyan. <laughs> o ba diba? Naalala ninyo? Yung asawa ang problema dyan. So, sa ganitong sitwasyon, kay Kian, alam kong tutol ang, tutol ang comment section sa ganito, pero let the roll, let the bull roll, kumbaga, para kay ka-business. At siguro, i-respeto natin kung anuman ang kanyang magiging desisyon. Kung anuman ang kanyang magiging desisyon. Ang sa akin din lang, kung ang desisyon nito ay panibagong tulong para sa kanila, hinihiling ko kay Kian na this time pahalagahan dahil hindi lang sila ang taong tinutulungan ni business At habang sinasayang nila ang tulong na ibinibigay sa kanila, nasasayang din ang oportunidad na matulungan yung ibang tao na dapat ay sa kanila mailahan. Sana Kian, tutuong natuto ka sa nakaraan dahil ito ang magiging armas mo para mapalago mo ang anumang tulong na ibibigay sa iyo. At sana, sana lang, andyan pa rin ang puso ng kabisnes para tulungan ka. Kung sakali man, ay hindi natin masisisi. Hindi mo rin masisisi si kabisnes dahil marami na rin tulong na ibinigay sa iyo. Abangan natin kung ano po ang kasunod na kabanata nitong mga idol, ano po ang maging kasagutan. Hanggang dito lamang po tayo. Pero kayo po, comment down below po ano po ang damdamin at sa loobin ninyo sa kahilingan ni Kian na tulungan siyang muli. Sa muli po mga idol, bago tayo magsarado, pakikunik naman po. Tulungan natin ka-business, family, ka-business official, Papa Dins. And of course mga idol, sana po, pakitulungan din natin ang ating pong uh, kagwang. siyempre ang ating mga kagwang mga idol. Sila po ay walo na ano. At siyempre, ang ating pong mga kabusiness reactors. Ako po si Taong Gala. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa'yo mga kabusiness, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ah, Ayon, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng kabusiness official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness. Ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Okay. Salamat po na marami. God bless po.